So what's up mga kamani magnet, narito na naman tayo para sa isang pangpaswerteng hatid. Ikaw ba ay baon sa utang? Alam mo bang may mga paraan na dapat tayong gawin upang utang no more? Ibig sabihin, paraan na mga pwede nating gawin para mabawasan ang ating pagkakautang at makabayad na tayo sa lahat ng ito. Ang mga ito ay pangpaswerte ang ritual na dapat nating sundin nang sa ganun matapos na tayo sa pagkabaon sa utang at magkaroon ng maginhawang buhay. Gusto nyo bang malaman kung paano ito? Ituturo ko sa inyo. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe, magsubscribe, ilike at ishare ang video ng ito. At huwag kayong maglilipat ng channel. Stay tuned mga kamani magnet! Sa mga kamani magnet, alam nyo ba na ang mga dahilan ng pagkakautang natin ay sa niya sa mga hindi natin sinasadyang pagkakataon na nagkagawa natin kaya tayo nababaon sa utang? Meron tayong mga kamalasang ginawa na siya namang nagiging dahilan para nang sa ganun hindi tayo makabayad sa mga pagkakautang natin. Una na lang na hindi nyo dapat gawin para hindi kayo malasin pag sapit ng bagong taon huwag na huwag kayong mangungutang kasi pag ginawa nyo yan buong taon na kayong may utang at buong taon kayong magbabayad ng utang. Kapag naman ginawa nyo ay bagong taon, nagbayad kayo ng utang, buong taon na wala kayong gagawin ay magbabayad kayo ng utang at magikipit at mahihirapan Isa pang dahilan para hindi kayo malasin at mabaon sa utang ay yung kapag meron kayong mga kaibigan ay uutangan nyo siya, pagkatapos hindi kayo nakabayad sa kanya at gusto nyo makabayad, mangungutang na naman kayo sa isa, pambayad sa isang utang. Alam nyo ba ang ginagawa nyo? Mas lalo nyo lang pinahihirapan ang sarili nyo kasi mas lalo nyo pinaparami yung utang nyo. Kasi pinagpapasapasahan nyo lang. Uutang kasi isang kaibigan mo, due date na at babayaran mo. Pero wala ka namang pambayad, anong gagawin mo? Uutang ka na naman sa isa mong kaibigan. Hindi nyo ba alam ang ganyang paraan ay isang dahilan kung bakit ka nababaon sa pagkakautang? At isa pa, dapat mo ring tandaan para hindi ka mabaon sa pagkakautang, iwasan mo muna yung mga luho sa katawan. Unahin mo muna yung mga pangangailangan mo, yung mga needs. Kasi kapag inuna mo yung mga needs o yung mga pangangailangan mo sa buhay, mo, hindi ka magigipit. Alisin mo muna yung mga hindi kailangan at mga luhu lamang kasi yan ang nagpapabaon sa atin. At isa pa na dapat mo tandaan para hindi ka mabaon sa pagkakautang ay iwasan mo na maging, maging ingitera. In short, kung anong meron sa kaibigan mo, gusto mo meron ka rin. Kasi pag ikaw ay ganyan, ay nako talaga naman. Lahat ng bagay ay gusto mong bilhin. So kahit wala ka ng pambili, ang gagawin mo, Uutang ka na lang sa mga kakilala mo para mabili mo yung gusto mo. At isa yan sa hindi dapat na ginagawa ng mga tulad natin. Kasi kung gusto mo talaga na makaipon at kung gusto mo talagang makaahon, iwasan mo yung inggit sa katawan mo. Hayaan mo kung meron yung mga kaibigan mo. Darating din yung araw na magkakaroon ka rin nun. Lalo na kung nagsisikap ka at lalo naman kung talagang nagipon ka. Pero kung gusto mo magkaroon nun at mangungutang ka lamang para magkaroon magkakaroon ka ng isang bagay, yan ay wag na wag mong gagawin. Isa pang dapat na hindi natin ginagawa para hindi tayo nababaon sa utang ay yung mag feeling mayaman. Marami kasi sa atin na gusto sa social media magpo-post ng ganito na kunwari social, mayaman, at tapos yung mga bagay pa lang yun ay inutang. Alam mo bang hindi maganda yan? Hindi yan magandang gawain. Ang unahin mo ay kung paano at uulad ang buhay mo, hindi kung ano ang ipopost mo sa social media. Sinasabi ko ang mga ito para matulungan kayo na mabawasan ang inyong pagkakautang. Hindi kasi habang buhay malakas tayo. Kinakailangan mo ring isipin kung anong maaari mong mangyari sa buhay mo in the future. Kailangan mo yung pag-ipunan at pahalagahan kasi hindi habang buhay malakas tayo. Hindi habang buhay may trabaho tayo at hindi habang buhay na talaga namang mababaon tayo sa utang. Kailangan nating i-arrange ang buhay natin sa tamang proseso. Para nang sa ganon, mapalaki natin ang ating mga anak na maayos, mabuhay tayo nang hindi tayo laging kinakabahan na baka isang araw pupunta na yung maniningil sa'yo, di ba mas masarap mabuhay na matiwasay? Ibig sabihin, nabubuhay ka na wala kang kabaka ba na andyan na yung bumbay maniningil sa akin. Hindi ba ang sarap mabuhay na walang naniningil? Walang nang at walang nangaaway aaway sa iyo dahil hindi ka nakabayad ng utang. ba diba? mas masaya at mas panatag ang buhay na nakaupo ka lang sa iyong bahay na hindi ka nag-aalala na may makakain kayo sa isang araw kasi alam mong meron kang perang naitabi. Kanya ang gawin natin para nang sa ganun ay talaga naman tayo ay hindi pahirapan ng utang na yan. Kalimutan natin ang lahat ng luho sa katawan. Unahin natin isipin ang anong mangyayari sa atin sa future. Pero kung talagang baon ka na sa pagkakautang, meron naman tayong pwedeng gawin para ikaw naman ay swertihin. Kumuha lamang tayo ng isang ritual nang sa ganon, ang ritual na to ay pwedeng makatulong sa iyo para makabayad ka na ng iyong mga pagkakautang. At simulan na natin ang una lamang natin gagawin sa ating ritual ay kumuha ka ng isang malinis na papel at sa malinis na papel na yan ay usulat mo ang mga nais mong mangyari sa iyong buhay. Kung baon ka sa utang, ilagay mo dito na makakabayad na ako ng utang. Ibig sabihin habang isinusulat mo to with conviction. At ibig sabihin naman, wag mong lalagyan ng sana. Kasi habang nagsusulat ka at nilagyan mo ng sana, hindi ibig sabihin hindi ka pa sigurado. Sigurado na nga tayo sa ginagawa natin na alam natin na positibo tayong mangyayari ang mga bagay na to. Kaya't alam natin at siguradong siguradong ito ang totoong mangyayari na makakabayad tayo sa ating pagkakautang. Pagkatapos ito, isunod mo yung mga pangalan ng yung mga pinagkakautangan at kung magkano yung halaga na utang mo sa kanya. Kapag naisulat mo na ang mga pangalan ng yung pinagkakautangan, lahat-lahat ng halaga ng mga utang mo sa kanya, compute mo na yun sa ilalim kung magkano talaga ang lahat ng yan. At Sambitin mo, halimbawa, ang lahat ng halaga ng pagkakautang mo ay 100,000. Magkakaroon ako ng 100,000 at ibabayad ko yon sa lahat ng aking pinagkakautangan. Matatapos na ang aking mga utang, ako ay magiging utang free at utang no more. Kaya sa pagsapit ng bagong taon, ako ay mabubuhay ng masaya at matiwasay. Pagkatapos niyan, ay dasalin mo ang isang ama namin at isang sumasampalataya. Pagkatapos ito, ay kumuha ka naman ng asin at ng star anise Alam mo ba sa ginawa mo sa papel na sinulat mo at itinopi mo at inilagay mo sa pulang pouch kinakailangan samahan natin yan ng star anise at ng asin para na sa ganun ang sinulatan natin ng ating mga ninanais ay mas lalong mag-improve at las, mas lalong maisakatuparan. Kukuha ka lamang ng isang kutsarang star anise at yung isang, isang kutsarang star anise ay ilagay mo rin sa pouch. At syempre, pagkatapos mo kumuha ng isang kutsarang isang star anise, sunod mo na yung isang kutsarang asin at ilagay mo rin sa pouch. Ibig sabihin, ngayon, nasa loob na ng pouch ang mga pinagsulatan mo ng iyong mga ninanais, yung papel na tinupi mo sa apat, isang kutsarang isang star anise at isang kutsarang asin. Pagkatapos niyan, dasalan mo ulit ito ng isang ama namin at isang sumasampalataya, isunod mo yung mga intentions at mga bagay na nananais mo sa iyong buhay. Para nang sa ganun, lalo mo itong maisakatuparan at matupad ang iyong minimithi at ninanais sa buhay. At huwag mong kalimutang pala laging maging positibo para positibong bagay ang mangyari sa iyong buhay at ito'y maisa katuparan. Pagkatapos niyan, Ilagay mo yung pulang pouch sa bag mo, yung bag na lagi mong ginagamit at kinakailangan anumang transaksyon, meeting, online business o kahit saan ka man mapunta, daladala mo yung bag na yan na merong pouch na may star anis at asin. Para nang sa ganun, lahat ng transaksyon mo ay magtagumpay kumita ka ng malaking halaga at ang halagang yan ay makakatulong sa iyo upang makabayad ka na sa lahat ng iyong pagkakautang. Basta tatandaan mo lamang na gagawin natin ang ritual na to tuwing Tuesday at Friday sa umaga, alas 6 hanggang alas 8 at huwag mong kalimutang tumapat sa silangan kung saan sumisikat ang araw upang ang ginagawa mong ritual ay lalong magtagumpay at yan nga mga kamani magnet ang ritual na dapat nating gawin upang tayo ay makabayad na sa ating mga pagkakautang. Maraming salamat mga kamani magnet kung hindi pa kayo nakasubscribe magsubscribe, ilike at i share ang video ito and thank you very much mga kamani magnet